I-chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. You're so hot, teasing me. Hello! Hi, hi, hi! Why don't you dance? Hi, hi, hi! Hello, hello, hello! Hello, how do you do? Maray na hapon po sa Endogabos, mga Bicolano, sa Manaparte Mundo. Welcome po sa programang... Ano nga ng programa ta? Pinky on mo baby! Happy Valentine's Day po sa Gabos! Welcome po sa programa niya to. Ngunyan pong aldaw. Kita pong may mga birthday ngunyan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Feb 14. Kumusta po ang sa tuyang aldaw? Mga tugang, kumusta po ang sa tuyang hapon? Grabe naman ang burak ngunyan. Kamahal-mahal man na. So dati kung bigbabakal ka itong mga 350, 450 ngunyan. So mga dating 500 kahit ito na burak, ang napigbabakal ko, ang presyo 750. Grabe naman yun yun. Tapos so 750 junior 1,200. Kaya ma'am ko anong gasol ko niyan ang LPG po 1,200. Bumagal kang ano ba kalon burak ko LPG, ano ba kalon mo burak ko LPG, di ba? Magkano sa LPG? Grabe naman. Imagine ang sarong pidasong gross 200 pesos. Salbatana, kung bako sa na namumutang ko sa tinawanan ko, dahil babakalo ng ganitong burak na ito na, ay, baka nagdadangog sarong. Baka nagdadangog sarong. Pero bako sa karaw, siguro maging practical kita, di. Dapat maging practical kita. Di ba? Sa totoo lang, nag-ikot-ikot talaga ako sa mga aga. Pagka-programa ko, nag-ikot-ikot ako. Pag-ikot-ikot ko ng God, sabi ko, hindi ako mamirain na sarong burak. So saro baga yun? Saro lang na rose. 200 pesos. 4 na kilong bagas. Saka baga, 4 na kilong bagas. Kundi, gari. Pero kung magiging practical kita mga tugang, sayangon man kan. Di ba? Sayangon man kang kuhan. Sayangon man kan mga gagastos unta dyan. Adi, pero kung mga soltero ka man sana, para sa girlfriend mo, garo okay man. Pero kung sa agum mo, hindi sana kung mamuyaan mga agum na. Pero grabe, grabe man na, di ba? Grabe man ang imagine na sarong rose na, kupot ko, apod ka ito na so di pa baga nagbubuka, anong apod ka na rose na kwampa? So close pa, so day pa nagbubuka, anong apod nga na ikan salbatan ng yan. So burak na day pa nagbubuka diyon, so flower na day pa nagbubuka, so kupot, anong podkaan? Anong apod kaan, so basta so ang burak baga so kwan pa kiom kiom di ba? Kiom ang burak. Kiom tabi so burak 200 pesos. Garing nga rin di kabuhian. Una nga niya ako natulo pero ini nga sir 450. Una nga niya ako na 5 750. Una nga niya sir 1,000. Una nga niya ako na kwan pero yan 1,200 salbatana. Ngari nga, kung di ko sana namumutan si Mrs. Di ko talaga bakalon ito. Di ko talaga babakalon. Hello? Hello, Bibi. Ata, amigo, kung di ko lang si Mrs. namumutan talaga. Di ko lamang bakalon ito. Kaya ako din nagluwas. Talbatana ka, nagpalibre kang sarapan. Ako ganipin sa dito pa nagbublum na burak. Putot, tama, putot. Pututon pang maray subo. Pangyari ban ganya ko inina. Mas malian. Mas mahal. Mas kisanong bagay, pag putot pa, more ibang presyo. Pero pag aloy-aloy na migo, nasa medyo sa edad na, garo sa edad na, barato na.
Awin Ang ka. gusto magkakaan before, once a year man sana. Sa bagay. Pero makasayangon. Kaya Tapos, ang bigo, gusto pag biglang bigong nawarang kang bagas, nakilingan mo sa burak, salbata na kang burak ka. pasap na mo. Agom sapna na ang burak, takaunon ta. Awinda. Ay na pangyayari sa mauraro. Diyan mo mainig ang pagkamot. Ano? Diyan mo mainig ang pagkamot. Iyon na nga. At ako, di ko sana si Mrs. Love talaga. Di ko mabakal. Kung para tara mo pa sa radyo, maumati yan, no? Grabe pagbasol mo. Migo, nasa opisina, nasa barangay, Migo, nasa barangay. Dahil man makai. Ang list na istoryahan. Malay mo. Anong list na istoryahan? Okay, salamat. Salbata ng pangyayari sa Maura. Ayun, pa pala. Sulod kayo. Di ko pa nito. Ay, Migo. Sulod mo pala. Day pa. Day pa, di. Ano sige? Ano na? Dapat gid maging practical kita pag-abot sa mga flowers, no? Diretso naman. Ano Migo? Ano Migo? Lagyan ito ba nga ito si Dapmang Banog Bog. Ata na ngani. Ata na ngani. Itong pagparaw bakan, tapi katawan ko mo film yung wag daw. Okay. Nako, pangyari. Gaya naman talaga. Oy, Hello, Migo. Hello. Wala na talaga ngunyan. Totoo lang, mga tugang. Wala naman talaga. Alam ko na, sa sulod palan ka ini, madali lang ta. Di ko ini na, alam ko na, di ko na, may load ini dapat 09, alam ko na, may load ini ko na, napadarang ko na ini kiload na. Alam ko na. Hello, Migo. ito. Nagabot na sulod mo? Day pa? Ivan? Day pa? Alam ko na tayo, ikuhan ko i-text ko. Picturean ko ba lang ha? Picturean ko ba lang? Migo. Ah. Ang tigtatara mong burag na suday nagbubukal. So tulip. Tulip. So saan, ano baga yan? Duman mo ko sa Netherlands, takulong kaan. Silad baga. Sa hali kay mahal yun. Tahali kay adan sa ibang nasyon. Iyo, tama. Hali baga yan sa Netherlands. Iyo. Ang ngayon pa kayang sa Switzerland. Sa iba niya nakikipagpatubulig sa Nailing ko duman. Nailing ko. iyo. Tulip Pero may yan. migo. Mahal talaga yan. Pero may ko, kiom. Kung gusto mong burbarata, pwede mo baga, susantan. Ahinda. Yeah. Sige, salamat. Sige. Sige, nasalbata ng garug. Santal? So santal baga adi, alam ko na ta. Itong naludan so ay nakong pangyayari. Alam ko na, picturean ko ini o ta. Panaludan ini, paludan taki, sus ko. Alam ko na, ludan taki. May utang ako duman, sulod niya sa premium na. Alam ko na. Alam ko na. Paload 50. Yan. TY. Yan. Okay? Yan. Okay na. Yan na. Ayun na, paludan ta ito, 50 na. Alam ito. Aramon ta daw muna mga sandali lang ha. Tita Marie Hondrado. Good afternoon po, Tita Marie. Sa imong masiram na pitsa. Iba man, paguna ko may nagpadara kay Jenning Soltero ngunya na pizza. Ito pala nali palang kay Tita Marina Honrado pala. Salamat po Tita Marie sa merindalan lamang. Hello? Hello. Yes sir. Hello, sir. Maray na hapon. Maray na hapon po. Good afternoon. Apo. Happy Valentine, sir. Ay, yap. Sisay po ini. Si Michael po, Michael. Michael, sige migo, on the air kami go. Asisang gusto mong bation. Matiyo ko lang, sir. So, pamilya ko dyan sa Pantaw Libon. Happy Valentine sa agong ko. Oho. Opo. Anong pangalan ni ago mo? Ay. Si Jennifer Son, sir. Okay. Sisay pa. And then, sa nanay ko po, kung celebrate ka ang birthday ko niya, Opo. si Gloria Son po. Yes. Mga taga Pantaw Libon ini amigo. Lagi po ako naman. Pantaw Libon man ini, Pantaw. Opo. Yap. Sa unin po, digdi po ako sa
Doha, Qatar. Saan kahain ka? Sa Doha po, Doha, Qatar. Doha, kaya nailing ko ang number mo iba ini. Nasa Doha, Qatar ka pala. Opo, pero po ako nag-dagog sa programa mo, sir. Iyo, mananggad. Iyo, permita ka na iling mananggad. Oo. Pirang taong ka na dyan, Migo, sa Doha? Migo, pirang taong ka na dyan? Bali, nag-start po ako din noong 2016, sir. Mag-7 na taon na. Aloy ka naman pala. Ano? Aloy ka naman pala dyan. Oo. Pirang aki mo digding nawalat sa Pilipinas? Dua, sir. Dua, very good ka. Oo. Anong mensahe mo kay Ago mo? Siyempre, ingat po din dyan. Saka, perming bantayan doon ang aki ko. Saka alagaan din sa din, sir. Saka, di Tama. para kuhan. Tama yan. Di ba? Oo. Okay. Iyan man sana po. Yun lang, sir. Sige sir, salamat. Ingat dyan ha. Ingat dyan. Ingat. Sige po, salamat. Kami po din, sir. Bye-bye. Sige po din, sir. Yeah, ingat. Yeah. Live mga tugang from Qatar, Doha, Qatar. Sa tuyang caller ngo niya na hapon, nagapaabot tabi din pagbati sa iyang mahal sa buhay dyan sa Libon, Albay. Dali lang ha. Standby ka rin, madali lang ka rin. Magiro ka mo dyan, taon igapang saro, igapa. May amigo, happy Valentine. Happy Valentine's, Migo. Yes sir. Nangalas lang ako, takong Valentine's. Ang nagre-regalo, so lalaki sana. Iyo nga ni. Gari alanganin man, Migo. Gari de man. Krilogi kita pirmi. Gari may daya kita. Gari na daya kita, Migo. Gari na daya kita eh. Paggalat kita sa Father's Day. Iyo nang maski nga ni Father's Day, gari so ama mangyari na gasto. May nahiling ako dito, nahagihan ko dito sa may Albay. Oo. Sarong babae, ikim-ikim. So, dako lang ako na teddy bear. Ay, regalo ito pare. Regalo ito. Oo. Regalo. Na, kita tao ito sa boyfriend niya. Ito, parang tinahon na. Ayos man ano? Baka, double purpose wag ito bata. Baka, may patungan lamang kang payaw. Latosan ta kang salbatana ka. Bako ba niyo? Migo, bako ito patungan. Migo, bako ito patungan kampayo. Awin na. Salamat. Latosong ko ang chito at ibagos na yun, nagkapilyuhan kayo sa buhay na. Anong patungan kampayo? Bako manandap, diyan bagay sa payo, Migo. Bueno, aramon tamo na mga tugang ang report alay dyan sa luwas. Aram mo, John, may sarong project na pigapatarbo ang gobyerno. Salbatan na ruminampahog so scaffoldings. Scaffoldings. Ruminampahog. Salbatan ang pangyari sa Mauraro. Karen, ano nangyari? Karen? Hi, Karen. Karen. Hello. Hello. Yes, BT, good afternoon. Kumpirmado managad na iredo ang sarong construction worker sa Pico Construir na Bicol Regional Hospital Medical Center o BRHMC matapos madaganan kadakol na mga bakal na pigsabing sa mga darakulaon palang BT na plastic ikabilya. Ngunyan, pig-follow up kan DCGV News ang nasabing insidente sa mga nag-responder nga ni maaraman tan istorya. Sigun sa pahayag kan saro sa mga nag-responder na si Senior Fire Officer Selam Jacob, nangyari palang tabi ito BT kaso bago pang alas 10 min pagkaaga dahil sa pasado alas 10:55 po. Inapot ang Sindatan Health and Emergency Medical Services o HEMS guman sa ospital para i-rescue ang nairidong construction worker na ini. Ngunyan, di masyado tabi BT klarado digdi sa BSP talaga ang eksaktong rason kung paano nadaganan ito uso nangyari sa susubdikti naabutan na sa nanindang nakaipit na sa mga darakulaon na kabilyaan biktima sa susubdikti kay Senior Fire Officer tutaman nyo tabi BT kan biktima nakaipit na sa kadakol ng mga kabilya to the point na kaya palang inapuda na kan HEMS kiling BSP daraga dahil sa dahil kaayang maal sa buda maali itong mga kabilya nga ni makuha sa biktima kaya ang ginibo palang tabi BT nagparabangan kaiba sa mga pag-iribang construction worker naggamit si pig-apod na oxyacetylene
na nasa construction site, parang full palang tabi ini VP na pwedeng makaputol kay Darakulao na bakal. Oo. Ngani na maputol itong Darakulang kabilya, buda maali sa biktima. Sa susub tabi VP, dahil nanggat kaya si manpower na maali ito, buda kay 400 na may pumutol kay ito duman na Pangyayari. equipment. Hmm. Sa kundai, dahil makukuha sa biktimang construction worker na naipit na duman sa areang ito. Sikon pa, activity, dahil ka ma-determinar kung bura naman ang karugado sa biktima ta mala na ka-jacket, dahil man nailingan sa mga lugad o dahil nga ning nailingan na tuko. Pero ngunyan Oo. sa BBP, kinumpirmar kan BSP dalaga na presenting tigbubulong na ngunyan ang biktima sa emergency room kan PRPTH. Oo. Ngunyan BP, aputon ko puta. Kung ikot naman si safety officer, sa ikot ang gusto kong tumbukong tabi BP. Halaga, din naman ko tabi BP so construction area kaso bago ako magpa-BSP daraga. Halaga BP, ang naging kasimbagan sa kuya kan security guard duman. Ganito man BP mo nang makakaampang duman sa Gamitig asikaso muna po, pwedeng related ini duman sa insidente. Oo. Pero pabalikan sa tabi ini VP, tama agad kita si mga follow-up report sa nangyari sa insidente na ini sa PRHMC. Oh, ang gusto ko tabi maraman Karen, kumusta so biktima? Sa ngunyan tabi VP, sa gandig sa BSP daraga, tigpupulong tabi VP. Pero sabi nga ni, date sa ma-determine, Oo. kung burak naman agad sa irebrito, tamala, naka-jacket, di man nailing kung ano sa mga lugad. Naka-jacket? Kapag naman sa tabi VP, Pagiling mo, pag naka-jacket, madipinsahan daw ka sa mga Darakulao na kabilya na buminagsak. Roger. Kurutunta ka. At Valentine's mo yan siya, Valentine's mo yan Karen. Sorry na. Pudik itong kung anong... Pero ano ito, scaffoldings or mga kabilyang buminagsak? Mga kabilya, mag-alos mga steel bars data dito. Sumako siya scaffoldings. Bako man data dito susubdig din. Ah, okay, Dala very kulang good. klase dati Okay. kabilya ito. Ang gusto kong maraman kung ano ang rason kung nagrakadag sa mga kabilya na Darakulaon? Yan pa BBT, i-aram tayo duman sa mismong construction site, sa sabi digdi, dahil mapusin na BBT makakapagtaog i-reason tayo Yan. kung mga information dyan. Duman sa Oo. mismo maagad ka BBT sa construction Very good. So, site. dapat may safety officer dyan, di ba? Roger, sabi BBT. Oh, Yan ami ang man yun, ako sa- tumbang kakang kadakol na ng mga kabilya. Oo. Nakaisip Oo. man ang gata. Pero nasa ospital da so biktima talaga. Roger, sabi BBT. Okay. Okay. Okay, yan pa Sige. BBT, ang follow-up report sa nangyaring incident dyan sa may PRHMC. Ipa-follow up na tayo ang istoryang ini duman sa construction site. Karen Okay. Ala, District Revenue. Salamat Karen sa report. Ang gusto kong maaraman sabi ni Jasmine kung hayo na nga sirsi. Uni ba ka nagprograma na bisbig anak mo? Was not so long ago. Diyan na sa daang banggi. Diyan na sa daang banggi. My Nangyari ba na? Oh, is basta po, diyan na sa daang banggi. pills by Diyan na lang na banggi. Nasa linya si Jimmy. Nasalita, naghalat maghapon si Jasmine. start anew. Kagkonsensyaon man lugod. Wouldn't hesitate. Kagkonsensyaon. I'd gladly take it Kura, tagaro na yung date talaga ko niya na dyan eh. and tempt Kagkonsensyaon ma. my pillow. Okay. Mari pala na po man ni Jasmine, pag nakabugos ang buhok, ano? Mas magayong pagilingon na de. Mas mari si Jasmine pag nakabugos ang buhok. Ade. Ano siya, ade? Sarah. Mas magayong sunailing ta naman sa pitsa, ade. So, pigti no, kubaga. Pero pigti naman ako, ade. Mas magayon nito. When you find the one, So, she'll feel your mas magayon nito eh. boy. Jim, good afternoon, Jim. Kumusta dyan? Pipi. Hello, Pipi. Maray na hapon. Maray na Yes. hapon sa mga baranta. Bayaw na kung nyan digdi sa taas kan grandstand sa Provincial Sports Complex sa Banuaan kan ginubatan. Dahil sa ngunyan na ang closing program dapat na daw na palarong panlalawigan. Makaskason man, ano? Kaskason man. Oo, nagapon pa sa nakita kan pag tugay-gay kay ni kan opening ngunyan. Tapos na. Oo. Gari man sa nagwat yukol. Iyo man, nagkaska. Triya. Latos na. Ano lang ebit? Amo na magangay. Tapos na. Pura po ako dyan.
Alright. So ngunyan kuan na naguruli na gid si Badit na sa nainit BB pinahalat na sa nakan resulta final result so kung si Isayan magiging champion Championship. championship ini. Aha. Ngunyan may saro pa garitenes ito na kawat na pigahalat na resulta final result para na an victory ceremony na sa gibong ngunyan digdi sa grandstand but mainiton sa ngunyan digdi sa kinamumugtakan niya digdi sa grandstand bako mainit pero duman sa playground talagang matindihan init sa mga oras na ini. Yan. So alata gagagulpi digdi mga trophies natural yun na ini so mga nanggarana duwang kategorya ini so cluster A to A, B, C, elementary category, and cluster 1, 2, 3, secondary category. Yan. So, ini na so mga konsisa yan mag-champion digdi ta BBB, iyon na ang ilalaban sa palarong Bicol na masunod na dyan sa siyudad kan Legazpi. Alright. Na aim kan Albay, maging pangat imbis na pababa dapat paabante dahil sarong step na sana pasiring na kita sa pagiging champion kan last year 2024 na palarong Bicol. Yes. Nangyari kinulang kita kiapat na gold pero sa sumada kita ang pinakadakol na mga medalya kan nakaging taon ang problema kinapos kita sa gold din 4 na pidaso. Kunyan kung masustinir tayo ito na mga na performance na ito and madagdagan dagdag pang mga gold makot matutukdol niya to ang pagiging overall champion sa nagdadangadang na palarong Bicol. So alat-alato na lang niya to ta BBP ang closing ceremony ngunya na pagkahapon digdi sa Provincial Sports Complex sa Barangay San Francisco, Ginobatan, Albay. Jimmy Nasalita, DCGP News. Happy Valentine to you. Salamat, Jimmy, sa report. Oh, it's crying time again. You're gonna leave me. I can see far away. Look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling. It won't be long before it's crying time. Now they say that Absence makes the heart grow fonder. Bakal. and the deep Gusto ko, marami ko nagkidiit. Gusto ko maguran-uran. Tamay niton. Maguran-uran muna kita. Garimit may niton. Ano ang gusto sabihon mga tugang kan CPU? Sige daw Matao daw kita mga tugang kisaro na ano yan, thermomag. Sabi kang Aces, kuan nga yan, anniversary nga kang Aces, ika 32nd anniversary sa Lunes. Feby, maray na hapon tabi, Feby, dyan sa Aces, mula sa mga taga PC Micron. Virac, Katanduan, is Sorsogon. Pero si Phoebe dyan ang pinaka the best. Phoebe, maray na hapon muna kay Nuli, Kabayan, dyan po sa Sorsogon. Ano mga tungong sabihon kang CPU? Sige daw. Yan, baga-importante anak kang computer, di ba? Hello, good afternoon. Hello? Hello po? Good afternoon po. Good afternoon, sir. Ano pong sabihin kang CPU? CPU. Ano, sir? Central Processing Unit. Yeah. Taga saan ka, bossing? Taga Legazpi po. Legazpi City. Central Processing Unit. Saan mi gumakukuha? Sa computer. Sa computer. Automatic. The best ka man na di. Pero tatao ka naman na di. Pampirang taon na ngunyan migo kang Aces. Kasabay pa yan sir sa bot. Ano? Kasabay pa yan sir sa bot. Gari, kung mas, sideline. Gari mo ka na magsimbag. Gari madidiskuido ngayon.
Ay, bigo. I-claim mo tabi naman sa Aces so Thermomags. Aba. Kung maumagi ka duman, tapos i-text mo sa ko sa number mo gari. Tatawan ta kay 50 pesos na load iyo. Aba. Okay, sige migo. It's buda so kan tabi i-text mo sa mga aran mo te forward ko duman ha. Copy po. Okay, Aba. thank you. Thank you. Alright. Congratulations. Ngayon ko lang naaraman ini June na ang CPU pala, kuha ka ngayang CPU. Ang CPU mo, sabihin mo palang kan, Central Processing Unit. Yan. Gari man sa naso. Ano ngayang Wi-Fi? Wi-Fi. Wide Fidelity. Tama, Jerome? Wi-Fi. Wide Fidelity. Wi-Fi. Wireless Fidelity. Ayan, pag-una ko. Wireless Fidelity. Anong BFF? May meaning ang BFF? No, yun na, para garamit kita kang ulit. Tama pala naramang nga meaning ka niya. BFF. Diba? Good afternoon dyan sa mga taga-Aces tabi. Froline. Ni so winner. Ni palan so winner. Alam ko na picturean ko. Shara, padraran mo ni 50 pesos na winner ta. Si Joshua. Joshua ang pangaran eh. Doon ako, pilyo man ng laking ini. Joshua. Yan. Ako na ha. Shara. Yan. Ni ang number. Kung sige migaw paki-claim mo kan premium mo sa Aces paki-kuan mo tabi. Ay naputol pa tama pwede. Alright, yan. Alright. Sige. Si Joshua. Yan. Good afternoon Joshua. Central Processing Unit. May nag-text pala doon ni palan sumining ka na di. Sir, pwede po alat ko na ha. Pwede po matipid ang contract sa trabaho. Rinom iyo na nga ang pangyari sa maaba kakaiyan. Alright, sige, may go ang tugtog mo gari pang balihay. Anong balihay? Sigo baga na mga creep paper na nagkakalay-kalay. Ligdi naman daw kita sa so ko naman daw. So maray-maray man daw na so medyo magayon na takanda Lovers Moon maray ini na Lovers Moon na ini magayon ini magayon ini pag ayan Lovers Moon guys bata dahil kang date ko niyan lelaway gayo tonight as I look back over my shoulder all the stars are shining bright. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga tay, kaipuhan pong sabayanin proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mga tugang para po sa proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb. Natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Hindi po nakakatabang man para mapugulan ang paghubag kaiyan. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dai, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, abagal po sa mga panginot na butika nationwide. I know she waits for me under the lover's moon. Tatang tang tang. Alas 3:46 oras po sa DCGB. Magbabalik po kami. Shara, paludan mo na Shara. Sudua, ipalodan mo na. Paludan mo Sudua.
Valentine's ngunyan. Iyo, paludan mo na ha. Alright. Salamat, Cancel. Ay, salamat. Maparap na ko tako. Oras natin, 3:45. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed. Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Kung si J. Pili, handang magserbi. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suites
Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya. Ang boses sa Kongreso sa Albay Padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, buhas agad, inom agad. Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Pai! Ang sabi
baga ni May, saro sa ng party list ang bubotohan niya. Ang ako Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Ang ako Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo anpay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Number 131 sa balota. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, buhas agad, inom agad. Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling. Versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Treat your loved ones to the abundance of an eat-all-you-can this Valentine's Day at New Blossoms. Valentine's Day Special Dinner Buffet, February 14, 2025, 6 p.m. to 10 p.m. Second floor, New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place. Adults 13 years old and above, 599 pesos. Kids 6 to 12 years old, 300 pesos. Free for 5 years old and below. New Blossoms catering all-time favorite dishes. Soup, salad, main dish, pasta and noodles, dessert and beverage, live acoustic band, free dinner buffet for February birthday celebrants, accompanied with 4 full-paying adults. Reserve your seats now. For reservation, contact 0929-219-4033 or 052-431-4330 or message us on Facebook. New Blossoms Catering Services. New Blossoms Travelers House. New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place. Alba Street, corner Fernando de 3rd Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga, Albay. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, buwas agad, inom agad! Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake, kaya buhos agad, inom agad. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay